mga Kapudibi, today kakain po tayo ng pakbet at meron siyang daw ng kalabasa. Mga Kapudibi, sa Ateneo na bangus. At meron tayong adobong baboy. Mga Kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga Kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Ayan. Ang nag-sponsor po ng pagkain natin ay si Sisi, Janet, at si Sir Frank. Yes, ayan. Thank you so much po. Ayan. Manganta Bilinda na po. Yes, diyan natin na yun. Para makita nyo yung rice namin. Mapali. Mapali. Gulay tayo ngayon. Gulay. Kakababoy lang natin. Ay, meron din baboy. Ayaw nga. Meron din baboy. Unang subo na tayo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga Kapudibi. Si Janet and Sir Frank, Christina, kain. Mga tapo. Naman. Bulaklak kalabasa, ayan. Sarap ng gulay. Sarap ng gulay. Ang sarap ng pagkaalok ka, no? Meron bangus ito. Paano ba yan? Ayan. Ay! Ihaw. Grabe, sarap dito. Yan. Yan o. Bulaklak kalabasa at bungang kalabasa. Ano naman? Ang yaman.
Sabado, ano na yon? Undas na sa Sabado, mga kaputibis. Shoutout ko lang si best friend Jake. Ayan. Pangit daw ako kapag walang makeup. Yes, true ka dyan. May nag-request kasi sa kanya na magmukbang siyang nang walang makeup. No? Maganda naman siya kahit wala siyang makeup. Hindi siya lang. Gusto ni Jake, meron ako makeup. No, Jake? May mga solo mukbang talaga kami. May solo mukbang din ako. Panoorin niyo po sa Facebook. Sino nagtatanong bakit daw wala ka? Meron po amin... Solo mukbang po yun. Solo. Para sa Facebook lang po yun. Sayang naman kung hindi na namin na-upload sa YouTube. May ano din, no? At least nakita nyo yung... Nakita nyo kung walang makeup. Oo, totoo ako. Natural beauty ni Bilby. Nakita nyo si Balmon. Sa ML, ayun. Mobile Legend po yun, yung ML. Panoorin nyo, manood po kayo sa Facebook. May solo mukbang din ako doon. Wala din po akong makeup doon. Tsaka nakapambahay lang talaga. Tsaka, ano doon, mukha akong pagod. Lalo na doon, mukha akong pagod doon. Katatapos lang maglaba. Hindi bagong gising. Madami shout out. Ano pa? Matinik.
Kunin ko na itong tahanin. Magkulay ka na lang. Okay na ako. Madami tayo shoutout. Meron ano. Ayan, mag-shoutout po tayo habang kumakain si PPM. Sisi Janet and Sir Frank, thank you so much. Belinda and Shun, Christina, God Segna Dich Ut Degne Familia. Yan. Thank you so much, Belinda. And shoutout po kay Abo Helson from Oriental Mindoro, Lauren Rabidas from Cagayan, and Guy Anover from Antipolo, Ben Pastor from Rojas, Oriental Mindoro, Ebony Enriquez, Lani Priya o Lani Seda from Las Piñas City, Annabel Calumot from Libagon, Leyte, at sa pamangkin niya na si Miguel. Shout out. Merly Malumay, Franklin Nicda from Magalang, Pampanga, Aspiras Tricia from Agor, La Union, Edgar Manuel Flores from Germany. Ayan, hello, shout out po. Elna Layog from Santa Rosa, Laguna, Bim Villamar Generalao from Oriental Mindoro, Judith De Jesus Ruz, at sa kumari niya na si Lynn Asio at birthday niya sa October 29. Happy birthday po ma'am from Maligaya Muñoz at Nueva Ecija. Janjan Pineda, at shoutout din po kay Rain Giao, galing kay Pei Giao from Angeles City, Pampanga. Ayan, shoutout po and God bless po sa inyong lahat. Tita Olivia, thank you so much po kayong anyang outing tayo niya. Thank you so much po, Tita Olivia. Thank you so much po. Tito Tito Mac, ayan, shoutout po kaya kayo. Thank you so much po. Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet, Lods Discarte, at kay Rose, shoutout. Ayan. Thank you so much din po. Sobrang busog nilpal at enjoy din po kami. Yes, shout out Thank po. you so much po. Ingat ko po palagi. Ate Janet, thank you kitang kalamin ng kanyaman. Ang food na ng kanyaman ng pamangan. Yes, makapudibis. Agi sa mina naman yung pamangan mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.